Ayan guys, bali meron tayo ditong dalawang box ng litro, MP litro. Bali nakasave tayo dito ng 193.80 pesos. Ayan, saan bang grocery natin to nabili? At nakasave tayo ng 193.80 pesos. Ayan guys, keep on watching. You know I'm gonna get. Ayan guys, hello mga kamamshi. Ayan, bali time check tayo is 5:33 PM. Bali hinihintay ko yung Pure Gold kasi meron tayong deliver ngayon ng dalawang box. Ano ba yung dalawang box na yun? Dalawang box lang. Yun na yan lang yun, MP litro. Ayan guys, dalawang box ng litro, MP litro dahil napaka-sale or napaka-baba ng presyo ngayon ng Pure Gold sa MP litro at saka MP long neck. Kasama na rin yung gin, pero nung nakarang linggo mas mababa yung gin nila. Ngayon, sale pa rin sila pero medyo tumaas ng konti. Kasi yung MP litro nila guys is pumapatak lang ng 135.60 yung isang peraso. Kapag isang box 1,627.20. Yung old price nila is, yung old price ng Pure Gold is 1,680. Samantalang ang grocery 1,724.40. O diba? Parang mas mataas talaga ngayon ang presyo ng grocery. Kahit nung sa Coffee Co Blanca, buti na lang bumalik sa 99 yung Coffee Co Blanca sa grocery. Ayan, di ba? Kaya umorder tayo kay Pure Gold ng dalawang box. Bali, ang babayaran natin kay Pure Gold is 3,254.40. Ano na lang siya, sabihin natin 3,255. Ayan guys. Sa gin naman, nung mga nakarang linggo is 50-50 rin yung Pure Gold. Parang katulad ng sa grocery kasi mababa talaga ang gin. Kaya lang, siguro ilang araw na wala talagang stock ang grocery ng gins. Kasi ang grocery, 50.50 yung gin nila. Ngayon walang stock. Nung nakarang linggo, yung Pure Gold, nag 50.50 rin. Pero ngayon, nakasale pa rin naman. Pero, siya, 51.75. Ang isang box ay ayan, kasi pag hindi nakasale ang gin sa Pure Gold, ang luma niyang presyo is 1,296. Pero ngayon is 1,242 lang siya ngayon. Pero, mas mababa pa rin sa grocery ang gin. Ang isang box niya is 1,212. Diba? Yung long neck naman, yung dating presyo ng long neck is 1,284. Ngayon nakasale siya is 1,237.80. Pumapatak lang ng 103.15. Samantalang kay grocery 109.70. Yung isang box naman 1,316.40. Ayan. Mas mura ngayon kay Pure Gold ang MP litro at saka MP long neck. Tapos yung gin naman, naka-promo din naman si Pure Gold pero mas mababa pa rin kay grocery. A few inches later. Ayan guys, so diba, kung sa grocery ko to in order, ang babayaran ko is 3,448.80. Bali, pero dahil sa Pure Gold naka-sale ngayon, ang binayaran lang natin is 3,255 pesos. Bali, naka-save ako ng 193.80. O diba, ang laki nang na-save natin. Ayan, kasi ang laki talaga ng kikitain natin dito sa MP litro kapag dito tayo kay Pure Gold kumuha. Hanggang February lang to, kaya lang kasi minsan sa Pure Gold, kahit hanggang February yung promo nila, nagkakaubusan. Mabilis maubos. Kaya, ayan, order na kayo. Tingnan nyo sa inyong mga lugar kung naka-promo din. Sayang, diba? Ang laki na masisave natin. Yun lang guys. Thank you for watching.